Hello mga guys! Hello! Welcome back. This is again Meg. And kung bago ka dito sa vlog namin, huwag niyong kakalimutan na mag-like, subscribe, click the notification bell para ma-notify ka sa lahat ng mga videos na i-upload namin. So, yun nga guys. So, for today's vlog, ang gagawin naman natin ay mag-unbox tayo ng bagong item na in-order ko sa Shopee, which is yung itong condenser mic. So, let's try to open it. Nasaan na ba yun? Hindi ko mahal yung gunting. So, buksan natin siya. So, itong condenser mic, ay na-order ko siya ng 1,291. Actually, 1,200 or 1,300 siya. Nakabawas lang ako kasi meron ako na Shopee coins at saka free shipping siya. Hindi naman siya free shipping na 0. Meron siyang shipping na 3 pesos. Kaya okay na. Okay na. So ngayon, as you can see, gamit ko itong lapel knife na binili ko naman sa Lazada, which is 60 pesos na. Without shipping fee nung 11/11. Kaya ito, since bagong dapat ko pag-iipon ako dapat siya. Pero hindi ko alam kung uso ba talaga yung mga ipon-ipon. So, hindi naman talaga siya naipon. So, yeah. So, unahin natin ilabas yung ang hirap. Wait lang. Hindi ko siya magupit. So, ito. Unahin natin tong V8 sound card. So, itong V8 sound card, ito yung ginagamit nila para, sabi nga na may iba-iba yung boses, ganyan. So, ito siya. Taran! Ayan. So, meron siyang 1, 2, 3 cables. And then, yung pinaka-sound card niya, ay, maliit lang pala siya. Akala ko malaki, pero mabigat siya in fairness. Yan. So, lagay muna natin ito dito. Pati yung mga boxes, lagay din muna natin dyan. And then, so dito sa ano na to, meron siya actually libreng headphone. So, hindi ko alam kung itong headphone na to ay kasama ba sa binayaran mo. Pero, syempre, okay na din to. So, tignan natin. Kung anong, uy, color white. Siya. Diba? Hindi ko lang alam ko naman na hindi siya original. Pero, siguro ito, class A. Pero maganda naman din yung quality niya. Siguro, sana, mamaya, later, let's check. So, ito siya. So, ito lang. Manipis lang yung ano niya, yung cord niya. Ito makanipis. Pero, okay na. Ayan, yun na. Then, last but not the least is the condenser mic itself. Ayaw niya magpatanggal. Yan. Yan na. So, let's see. So, paano ba ito ina-open? Okay. Open here. So, ito na siya. Yan! Yay! Actually, pangarap ko tong mic na to. Para if in case na mag-record ka, gusto mong mag-cover ng kanta, ganyan. Ayan, meron siya
broadcasting and recording microphone. So, siguro, para siyang manual lang. So, ito yung filter niya. And, gold mic. So, ito siya. I'm excited. And ito yung parang foam na ilalagay dun sa mic. Diba? Medyo crumpled nga lang siya. Kasi yung ano niya is medyo crumpled din. So, gusto ko siya kasi mga bago, lahat naka-plastic. So, ito yung kung saan nakalagay yung mic. Then, ito yung pang-hold dun sa handle. Ito. And then, ito, let's check and see kung saan ito gagamitin. And then, ito. So, lahat siya naka-plastic. So, yan. Ganda niya. Last. This one. So, tara. Set up natin. A few moments later. Okay, so yan na. Set up na namin siya. Sa tulong ni Papa Jared na nakasuot na yung headset. So yan, nakaset up na siya. Lalagay na namin yung itong base, tapos itong mic, itong filter, then yung V8 sound card. Pero hindi pa naman siya since i-charge pa. So nakasakalun yung isa. And then ito try natin, isaksak natin yung itong isa dito sa camera na gamit ko. So rinig ko na yung boses ko. Nakulit ko na. So, yun, isa-isa nating itry yung bawat nakalagay dito sa color red na pindutan na to. So, ayan. Try natin itong electro. Parang tanga. So, try natin itong pitch bend. Ito. Hello! Hello mga guys! Hello! Ay, parang tanga din. So, try natin tong elimination. Hello? Ha? Try natin yung shockwave. Ito yata yung para kang nasa loob ng theater, ganyan. What? So, try naman natin to MC. Hello? Ito yung kapag ka nag-ano ka ng mga kineme-keme. Kunyari, gusto mo nang mag-MC sa mga kinemeng sa, puro kemeng, sabi ko, diba yan? So, try naman natin itong dodge. Hello? Parang ayaw niya. Ang tigas. Hello? Walang pinagbago. Ito kayang ano? Diba? Embarrass. So, cheering sa embarrass. Ito ba? Diba? Despise. Boo. Dibu. I like it, I love it, I want some more of it. Kiss. Laugh. Ayan. Ito, clap. Pay attention. Ito, kiss. Ay, grabe siya. Dile dile, dile dile, yo alem kyal mile mile, mile mile pe bhai. Yun lang. So, tingnan natin. Hello? Gusto ko yung nababago yung boses. Paano ba dito kapag ano?
tanong parang panlalaki. Hello. Uy, bakit ganun? Para akong bakla. Oh, Yes. Ito na lang kaya. Parang favorite ko to. Para akong chipmunks na baboy. Charot. Tignan natin yung iba. Ay, wala na. Yun na lang. Oh. Oh, diba? Nakakatakot. Para akong yung nasa, horror, ganun. Para akong badi, uy, 150, kuya, 150! Oh, ayan. Okay. Yeah, nakapag na rin tayo na ang cute, ang ganda. Favorite, gusto ko talaga to. Actually, meron pa akong in-order sa Shopee. Itong touch watch na Casio. Hindi ko na siya in-unbox. Mura, lang naman siya. Pero maganda siya. So yan, ang dami kang sinasabi, ang dami ka ng mga kung ano nag-kiame. So yan, thank you guys sa pag-watch. So try natin mag-cover ng kanta gamit to. Huwag niyong kalimutan na mag-like, subscribe, click the notification bell para ma-notify din kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload namin. Or if you do have any suggestions or comments, just comment down below. And if you do have songs na gusto nyo i-request, again, comment down below. So guys, again, thank you for watching. Bye-bye!